po nakikita natin. Isang angel. Angel kayo, puro nililiwanag nyo. Pang di ko... Liwanag, no? Hindi ko nga makita eh. Sobrang liwanag eh. Pabilas! He bailed out. Game! Ouch! Ako din, hindi pa ako makabot dun eh. Baho dito! Tae! Tae! Tulak ko yan. Pangin ang pogi. Yan, tulak mo ako yan. Deck! Ano yung mas may grado? Yung kay Angelic o yung kay Kerwin? Ganas! Natry mo na yung ano? Ganas! Natry mo na yung salamin ni Angelic? Ano kaya yung mas may grado? Ito yung kay Angelic. Kay Angelic, 1,000. Eh, ilan yung sa'yo? 400 lang? 100 lang? 100 lang? 400. Bata! Ikaw pa. Tama na?